Good day. Our lesson for today in Science 5, Quarter 1, Module 3, Lesson 2 is the importance of practicing 5 R's. Open your module on page 1 for what I know. Analyze and classify each statement below if they show any of the 5 R's of the waste management. Pick out your answer from the box and write it in your paper. Isusulat nyo lang kung ito ba ay reduce, reuse, recycle, repair, or recover. Alinman sa 5 R's na ito ang tinutukoy sa bawat sentences. Relian found her old dolls and gave them to her baby sister. Nakita muli ni Relian ang kanyang mga lumang manika at binigay niya ito sa kanyang nakababatang kapatid. Ano kaya ito sa 5 R's? Ito ba ay nag-reduce, reuse, recycle, repair, or recover? Mamimili ka lang sa taas kung anong tamang sagot. Write your answer in your answer sheet. Maaari mong i-post ang video na ito para magkaroon ka ng enough time sa pagsasagot sa module na ito. Open your module on page 2 for what's in. Write useful if the materials serve a particular purpose, or harmful if it brings damage to us or the environment. Isusulat mo lang ang salitang useful kung ang item ay may pakinabang, at isusulat mo naman ang salitang harmful kung ito naman ay may panganib sa iyo at sa ating kapaligiran. Halimbawa, number 1, empty bottles. Ang mga empty bottles ba o yung mga boteng walang laman ay useful? Kung sa tingin mo ito ay useful, isulat mo sa answer sheet ang useful. Kung sa tingin mo naman ito ay harmful o mapanganib, isulat mo ang salitang harmful. Maaari mong i-post ang video na ito para magkaroon ka ng oras sa pagsasagot ng module na ito. What's new? Study the picture below and answer the questions that follows. Pagmasdan ang dalawang larawan at sagutin ang mga katanungan sa ibaba. Number 1. What can you say about the pictures? Ano daw ang masasabi mo sa dalawang larawan? Number 2. What waste materials are commonly found? Ano ang mga karaniwang basura ang matatagpuan dito? Number 3. What those materials found in your community too? Ano sa mga basurang ito ang makikita rin sa inyong komunidad? Number 4. What do you think are the effects of excessive production of waste materials in your community? Ano ba sa tingin mo ang magiging epekto ng sobrang daming basura sa inyong komunidad? What can you do to decrease the volume of waste materials in your community? Ano ang magagawa mo para mabawasan ang basura sa iyong komunidad? Maaari mong ihinto ang video na ito upang magkaroon ka ng enough time sa pagsasagot. Open your module on page 3 for what's in. Waste or basura refers to use or consume product or materials. A very good example of this is garbage. Garbage emits foul odor and makes us sick. Waste management refers to the practice of proper waste disposal. A kind of waste management we follow nowadays is the reduce, reuse, recycle, repair, and recover, or kilala rin sa tawag na 5 R's. These 5 R's aims to promote clean and healthy environment, to transform garbage into something useful, and to make the earth zero waste or free of any garbage or waste material. Reduce. It simply means reducing or lessen the amount of possible waste materials. Pag sinabi nating reduce, binabawasan natin ang basura sa iba't ibang pamamaraan. Using eco bag. Pag gumamit tayo ng eco bag, nare-reduce o nababawasan ang basura. Paano? Hindi na tayo gagamit ng plastic na magiging basura din kasi itatapon din natin yon. Sa pamamagitan nitong eco bag na ito, na-reduce o nabawasan ang basura. Hindi tayo gagamit ng sandamakmak na plastic para ibalot at itlagay ang ating mga
pinamili sa palengke o sa mga shopping mall. Next is reuse. It means to use again for the same purpose the materials as much as possible. An empty plastic bottle, for example, muli mo itong gagamitin bilang lalagyan na naman ng tubig. Pwede mo itong gamitin paulit-ulit, ilalagay mo sa rep para meron kang baunan sa school o kaya pag kayo ay aalis ng bahay. Nare-reuse o ginagamit mo ulit ito. Hindi ito naging basura. Another example of reuse is using old hand-me-down clothes o yung mga pinaglumaang damit. Pag ito ay pinamigay mo at ginamit ng ibang bata, ito ay na-reuse sa halip na itapon at maging basura. Recycle. It means processing waste materials to make other product. Pag sinabi nating recycle, nakakagawa tayo ng bagong product o produktong kapaki-pakinabang mula sa basura. Kagaya nitong lantern na ito na gawa sa plastic bottle. Yung plastic bottle na dapat inumin ng tubig, ay ginawa naman natin itong ibang bagay. Ginawa natin itong parol. Sa pamamagitan nito, ito ay naka-recycle. Recycle ang ginawa dito. Sa pamamagitan ng recycle, nababawasan ang basura. Repair is fixing or storing broken items so that this will be used again. An example nito ay ang pag-repainting o pagpipintura sa mga luma o sira ng bagay na meron tayo. O kaya yung paggamit ng mga super glue o mga mighty bond sa mga naputol o nabaling bagay. Sa halip na itapon natin ito dahil pangit na o nabasag or nasira, ito ay nire-repair natin para ito ay ating pakinabangan at hindi maging basura. Kasi makakadagdag lang nito sa basura. Kaya kailangan natin itong i-repair para tayo ay makatipid at mapakinabangan ba natin ito. At ang panghuli sa 5R is recover. It means taking energy or materials from waste to be converted into new resources. Example, making animal manure into fertilizer for plants. Halimbawa nito yung paggawa ng fertilizer mula sa dumi ng mga hayop o kaya paggawa ng compost. Yung mga compost, ito yung mga nabubulok ng mga bagay na ginagawa nating pataba para sa ating mga halaman. Sa pamamagitan nito, nare-recover natin ang mga energy ng mga bagay na ito para mapakinabangan sa pagtatanim. Open your module on page 4 for what's more. Put a check if the statement shows an application of 5 hours, or a wrong mark or X if otherwise. Afterward, answer the follow-up question. Isusulat nyo lang ang check kung ang bawat pangungusap ay nagpapakita ng application ng 5 hours. Kung hindi naman ito nagpapakita ng 5 hours, X naman ang iyong isusulat. For example, number 1. Rene has started to compose her food scraps and leaves, yard trimming. When it all breaks down into soil, she'll use it for her garden. Gumawa raw si Rene ng isang compost mula sa mga bagay na nabubulok sa kanyang paligid. Ito kaya ay nagpapakita ng 5R? Kung oo, check ang ilagay mo. Kung sa tingin mo naman hindi ito nagpapakita ng 5R, ito ay X. At sagutan mo din ang mga tanong sa ibaba. Maaari mong ihinto ang video na ito para magkaroon ka ng sapat na oras sa pagsasagot. Activity number 2. Study the pictures and identify what waste management practice is shown. Write reduce, reuse, recycle, repair, or recover. Afterward, answer the follow-up questions. For example, number 1, eco bag. Ang paggamit ba ng eco bag ay reduce? Kung sa tingin mong reduce, reduce ang isulat mo. O baka naman ito ay reuse. Kung reuse, reuse ang isulat mo. Number 3, recycle. Number 4, repair, or ito ba ay recover? Mamimili ka lang sa 5R na iyon. You can pause this video so that you will have enough time to answer the activity.
For activity number 3, study the pictures of the common practices observed in our place. Which of the following importance of the 5 R's is the direct results of the given practice? Choose the letter of the best answer. Ang mga larawan na ito ay nagpapakita ng importansya ng 5 R's. Alin kaya ang result nito? Letter A. Promote a clean and healthy environment. B. Transform garbage into something useful. Or letter C. Make the earth zero waste or free of any garbage or waste materials. Letter lang ang isusulat. Pwede pong maulit ang sagot. For example, sa number 1, yung gulong ay ginawang lamesa at upuan. Alin kaya dito ang naging resulta? Pamili lang sa A, B, or C. Maaari mong ihinto ang video na ito para magkaroon ka ng sapat na oras sa pagsasagot. Open your module on page 6 for what I have learned. Supply the statement with the word or phrase to complete the paragraph. Follow the numbering in the paragraph in writing your answer. You can pause this video so that you will have enough time to answer this activity. What I can do, reflect on what you have learned and answer the following questions on how you can apply waste management at your level. Sagutin ang mga katanungang ito. Isulat ang sagot sa iyong answer sheet o sagutang papel. Open your module on page 7 for the assessment. Study the pictures. Match the 5 R's of waste management in column A with the pictures in column B. Write the letter of your answer. Number 1, repair. Alin kaya nagpapakita ng repair? A, B, C, D, or letter E? Maaari mong ihinto ang video na ito para magkaroon ka ng enough time sa pagsasagot. Read each situation on practicing the 5 R's. Choose only the letter of the correct answer. Letter lang ang isusulat sa inyong answer sheet o sagutang papel. For the additional activity, match the waste materials in column A with the recycled product in column B. Write the letter only. Letter lang ang isasagot. For example, number 1, plastic container. Ano kaya maaaring gawin sa plastic container? Yung letter A ba? Yung letter B? Letter C? Letter D? O yung letter E? Letter lang ang sasagot. Para ma-check natin kung tama ang iyong mga ginawa, narito ang answer key.